namin sa Bulinaw Falls. Oh my God, first time ko pong makarating dito. Sobrang ganda niya. Parang yung last time na pinuntahan namin sa ano naman, Kabungawon, maganda din doon. Pero the best to, natural ano lang to kaya. Oh my God, look at that! Medyo maraming tao din po. Ayan siya, sobrang linaw niya po. Tapos, pwede naman mabasa ito sa. Ayan siya. Papakinakan na lang po sa inyo yung mga pictures na kinuha ko. Ayan siya guys. Kung gusto niyo pong pumunta dito, huwag niyo nang pag-isipan kasi sobrang ganda. Yeah. Kaya mo yan! Yan! Yeah.